Okay guys, kain tayo guys. Syutanghon, sardinas. Gagi. Ang isa na saan? Kapag natapakan na naman yan, sira na naman yan. Wala dito. Daddy. Daddy, bilisan mo, Daddy. Daddy. Ma! Ayaw mo na. Sila lang muna. Nilagay mo sa ripian para matigas. Daddy. Sobrang tamis na. Di masarap. Sobrang tamis na eh. Masarap nga. Kaya sobrang tamis na. Lagay mo sa ripian. Hindi maubusa. Para mas masarap yung kainin. Lagay ko na ha. Tanggalin na to. Kung sa lalim ba? Toothbrush ka na ba? Sa lalim. Hindi na yung tanggalin. May mga chocolate ka oh. Ano yan sa kuko? Magpunas nga doon ng pisyo. Ikaw, ba't ito na? Huwag mong lagi upuan dyan. Hihilain niya yung mamaya kasi masira.